guys, welcome again to my YouTube channel. Ngayon naman gagawa ako ng banana cake. Ayan, itong aking ingredients. Meron akong 2 all-purpose flour. Meron akong 1 tablespoon baking powder. 1 tablespoon baking soda. Meron akong 1/4 sugar. Meron akong ebap. Bali, ano to guys, 1/2 cup. Tapos meron din akong oil, butter. 1/2 cup. Tago 1/2 cup to guys. Then meron akong 2 pieces egg and 3 banana. Yan, let's go guys. Start na tayo. Uunahin natin salain ang ating all-purpose flour. Yan, malit lang kasi yung salahan ko, kaya unti-unti lang. Makakatapos din tayo guys. Yan. Then next natin ang baking soda. Yan. Next natin ang baking powder. Baking powder. Yan. Dumugin natin para hindi siya buo. Ayan. Then, haluin natin. Then, mix na natin guys ang sugar. Ayan. 1/4. One-fourth na brown sugar. Ayan. Haluin natin. Ayan, mix lang natin. Then, ang ating ebap. Ayan, nailagay na natin ng gatas. Ayan, haluin natin. Then, sunod na natin ang 2 pieces na egg. Yan. Then, haluin natin.
Ayan guys, nahalo na natin. Ilagay na natin yung 1/2 oil. Ayan. Then next ang butter. Saging. Yan. 3 pieces. Mas maganda po kung yung saging nyo is yung hinog na hinog siya. Yan. Kasi hindi pa yun sira guys eh. Yun yung magandang gawin. Yan. Durugin natin. Wala akong pandurog eh. So, pwede naman to sa tinidor. Diba? Saka natin ihalo sa ating ginawang yan, durugin natin siyang pinong-pino para hindi siya malalaki. Yan, mabilis lang naman yan guys. Masakit nga lang yung braso. Ako muscle ako. Yan. Pwede rin itong pang business kung gusto nyo mag-business. Ayan guys, pag hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please po subscribe na kayo. Then, click nyo na rin pa yung notification bell para lahat ng aking videos na i-upload ay mapapanood nyo. Ayan guys, nadurog na siya. Dapat ganito siya guys, durog na durog. Okay. Lagay na natin dito. Yan, halo na natin. Yan, haluin natin. Yan. Haluin natin mabuti para yung saging
mahalo siya. Lahat na yan. Ayan. Then, maglagay tayo ng vanilla. Ayan, guys. Ayan ko na ang aking banana. Ayan na siya, guys. Ayan, ito yung ginawa ko.